Hello mga kabasaya! Yan, kumain mo na si Kadama. Nagutom si Kadama. Oops, dahan-dahan lang. Baka mabulunan ka. Masarap ba ulam? Yan, katapos kong kumain, nagsampay na ako dahil nakapaglaba na ako ng mga damit ng mga alaga ko at saka kasama ko. Yan, puti yan. Sobrang puti. Kasing puti ng puso ko. Charot! Ayan, dalawang ikot ko yan. Kapag naglalaba kasi ako ng puti, mga kabisaya, dalawang ikot ko yan sa washing para pumuti. Ayaw ko kasi maglaba ng puti na isang ikot lang sa washing kasi gusto ko puting-puti talaga yung damit ko. Tulad yung uniform ko, ayaw kong maraming mancha-mancha. Kaya ayan, dalawang ikot sa washing para pumuti. Ayan, nasampay ko muna. Oops. Tapos kung maglaba, ayan naman. Namawalansya na naman ako ng mga nilaban ko. Sa mga alaga ko yan, 3. Bilis ko mamalansya, o, di ba? O, easy lang sa pagmamalansya, o, di ba? Siya nga lang si Kadamang Bisaya. Sobra kasipag. Yan, go. Malansya muna. Oops. Bilis mamalansya. Kala mo, minamagic lang yung pamamalansya. Ayan, gumala na naman kami sa City Walk, Jeddah. O diba? Sobrang enjoy. Enjoy ako dyan. Ayan, thank you pala sa boss namin. Nakasakay ako ng air balloon for the first time in my life. Grabe yung kaba ko dyan. Kala ko hindi na ako makakasakay kasi umihi kasi ako dyan. Ayan na. Ito na yung time na sumakay kami sa air balloon. Ayan, sobra siyang excited. Para siyang baki dyan. Excited. Pawis na pawis. Tumatakbo kasi. Tumatakbo ako dyan papunta sa air balloon. Diba? Ang saya. First time sa buong buhay ko. Ayan. Yan, nag-video na ako. Siyempre, first time, di ba? First time in my life. Dream come true ko yan. Nakasakay ng